Hello guys! Welcome to my YouTube channel. This is Donggeister Vlog. So may isi-share po ako na video sa inyo. Sana po magustuhan nyo. Ang video na po ito is isa po tong experiment. So alam ko it's more interesting, you know. Sa mga nakakita na po ng video, sana wag po kayong spoiler, okay? So gusto po natin malaman kung anong reaksyon ng mga hindi pa nakakita sa video. So para sa mga reaksyon nyo, just comment lang po kayo sa baba para malaman ko po kung ano yung mga reaksyon nyo. Ito na po yung video po. 3, 2, 1, go! Wow, shit course. Mine's gone furthest. Oh, hell no.